Meron pong isang statement si Vice President Sara Duterte kung saan sinabi niya that I am using my position platform to show government officials how to command. Wow! Big words from our Vice President. Ipapakita niya sa ating mga opisyalis ng gobyerno how to command. Ah, pakagaling! Para bang napakadami ng nagawa ni VP Sarah? Ito yung isa sa mga statements niya kung saan sinisiraan niya ang ating gobyerno. Dahil sa kanyang statement na to, para ang ibig niyang ipakahulugan, walang kwenta ang ating government officials at tuturuan niya sila kung paano kumilos, kung paano magmando, how to command. Pero ano ang nangyari? Bumalik na naman po sa kanya itong statement niya tulad ng mga inirereklamo niya lahat po ay nagbalikan sa kanya. So ngayon, para po maintindihan natin ang gusto, panoorin po natin itong video ni Atty. Claire Castro. Isa pa pong abogado na talagang bilip ako kung paano siya magpaliwanag sa mga isyo. Doon po sa kanyang YouTube channel na Batas with Atty. Claire Castro, marami po siyang isinawalat na para sa akin ay katotohanan. So panoorin po natin, sit back and relax dahil marami po tayong matututunan kay Attorney Castro. Watch this. Hello everyone, welcome back to my YouTube channel, Batas with Attorney Claire Castro. Iyan ang nga ba ang sinasabi ng karamihan? Banat ng banat itong si VP Sara. Ang daming ibinabato sa administrasyon. Pero sabi nga nila, ibabato mo, bobwelta sa'yo. Iyan nga ang nangyayari kay VP Sara ngayon. Matapos niyang mag-resign Bilang DepEd Sec at Vice Chair ng ntf bumanat ng bumanat, ratsada na parabang mashinga na kahit sinong tamaan, basta't makapagbatikos kahit walang sapat na ebidensya. Sinabi niya ng isa sa mga dahilan ng kanyang pagbibitaw sa DepEd ay dahil daw sa budget. Ayon pa nga sa kanya, dapat nga daw tignan itong GAA, yung General Appropriations Act, dahil makikita daw dito ang hindi tamang pagmamanage ng pondo. Siyempre, tinamaan dito halos ang miyembro ng Kongreso, pati na si PBBM. Actually, tama naman yung mga sinasabi niya, tama naman magingay kung hindi talaga nagagamit ng tama ang pondo ng bayan. Mas gusto namin mas maingay dito, pero siyempre, yung ingay niya dapat may hawak na resibo. Hindi yung parang suntok sa buwan, suntok sa hangin ba? Napaka-agresibo, suntok ng suntok, pero ang suntok, sablay. So ang problema ngayon dito kay VP Sara, bumato ng bumato, pero wala nga dalang bato. Wala siyang resibo. Kung may tiyak nga sana siyang ebidensya na ipamumukha niya dito sa mga gastador na mga public servants di umano, eh di sana bagsak ang kalaban. Dahil sa pag-iingay ni VP Sara na lumalabas na siya ay magaling mag-manage ng pera, di ba, sinabi pa nga niya, I will show you how to command ayon, bigla nga naghain ng motion. Itong makabayan black na sina Act Teachers Representative Franz Castro, Gabriela Representative Arlene Brosas, and Kabataan Representative Raul Manuel, na mapasubpi na yung COA. Para saan? Para bosisiin nga at mag-submit itong COA patungkol doon sa paggamit ng confidential funds para sa fiscal year 2022 hanggang 2023 ng OVP at ng DepEd. Na nasa pamumuno, ni VP Duterte. The House Committee on Appropriations agrees to subpoena the Commission on Audits Reports on the Confidential and Intelligence Funds given in 2022 and 2023 to the Office of the Vice President and Department of Education, both led by Vice President Sara Duterte. The motion to issue a subpoena was proposed by the Mukhbayan bloc composed of Act Teachers Representative Franz Castro. Gabriela representative Arlene Brosas and Kabataan representative Raul Manuel at the hearing of the committee led by Marikina representative Stella Kimbo on commission and audit's proposed 2025 budget. Castro was the first one to bring up the issue regarding the office of the vice president, which reportedly spent 125 million pesos in confidential funds within 11 days in 2022. This finding, along with the revelation that Duterte had sought 500 million and 150 million pesos for the office of the vice president and deputy, respectively, in 2024, triggered a public outrage and eventually led to the House of Representatives stripping both agencies of the secret funds. During the hearing, Castro asked the Commission on Audit to produce its audit observation memorandum on the vice president's confidential and intelligence funds. She also asked whether the state auditor had issued any notices of disallowance. In a separate statement, Castro says the government needs to know if the funds were properly used. She adds that if the Commission on Audit issued a recommendation of notice of disallowance, the money has to be returned to the nation's coffers. Duterte has yet to explain how the secret funds issued to her office and DepEd for the two fiscal years in question were spent, but the vice president previously said that there was nothing irregular in the way the money was spent, adding that they had already submitted the required liquidation reports. Before the motion to issue a subpoena was approved by the House Committee, the argued that deliberations on the Commission on Audit's proposed budget for next year should be deferred unless it reveals its findings on the Office of the Vice President and the DepEd's confidential funds. In response, Commission on Audit Chairman Domaliel Cordoba said they were unable to release their audit report due to the nature of the funds involved. Hindi ba naging issue to 125 million pesos na confidential funds. VP sara 11 days noong 2022. Pero maliban dyan, abay humihingi pa itong si VP Sara noon ng 500 million at saka 150 million pesos para confidential funds ng OBP and DepEd para sa taong 2024. Aba, syempre nalula yung mga tao. Hihingi ka pa ba ulit? Hindi mo pa nga masabi kung paano naggastos yung 125 million pesos bilang confidential funds. Yun ang reklamo ng iba. Abamin na tuklasan pa papala itong si Bayan Muna Chair, Nery Colmenares, na-discovery nila na yung OVP ay gumastos pa ulit ng 125 million in secret funds mula February 6 to March 29 noong 2023, sa loob lamang ng 52 days. At maliban pa dyan, gumastos pang muli ng 125 million mula April 25 to June 30, 2023 din. Makalipas lang ng halos dalawang buwan. Naku, saan kaya ginagasos ang mga ito? Kailangan nga talaga itong maipa-account. So sa mga panahon na ito, ayon kay Culminares, ang OVP nga daw ay gumasos ng 22 million for the purchase of information. At another 27 million pesos para sa payment ng reward. Pero hindi naman ini-explain na mabuti kung ano ba ang mga ito? Abay madaling ang gumawa, sabihin lang na nag-purchase ng information at nagbigay ng reward. Tapos walang record, ababiglang lumipad na ang 22 million at ang 27 million pesos. Ang tanong natin, nung gumasos ba ng 22 million pesos para sa purchase ng information, may na-result ba ba? Anong resulta nito? ba diba dapat ibigay sa atin ang magandang resulta nito kung mayroon man? Pati itong 27 million pesos na ibinigay as payment for the reward. Ano ang naging result nito? Marami bang nahuling terorista? Marami bang nahuling Chinese na nagmamanman sa Pilipinas? Marami bang Chinese na lumilitaw na spy? At mga Peking birth certificate? Parang hindi naman yata ito nangyari. Ito pa, sinabi na 82 million pesos ang naggastos for food aid pero hindi nga daw to allowed ng batas. Sabi ni bayan muna chair, Col Sabi nga dito, yung food aid daw eh hindi intelligence work at hindi dapat ito ipasok as confidential fund expense. Aba, yung tatandaan niyo rin ba? Na si VP Sara eh inamin niya na yung 125 million daw kahit wala resibo maibigay. Ginamit daw sa pagtatanim ng puno, sa free transportation, sa libreng tinapay or meals. Para saan po ba yung confidential fund? Yes, um, for our confidential funds, uh, this is based on. As a prior question. Pong dito, Madam Vice President, which mandates of the Office of the Vice President will be supported by the aforementioned allocation of the confidential funds? For my uh, term we decided on uh, three permanent projects: the charter, the museum, and the permanent office and uh, residence of the office of the vice president. And then uh, we took we took on um, uh, the projects that uh, made uh, the most impact when I was uh, mayor of Davao City. These these are the entrepreneurship uh, program, the peace building in uh, communities, the Pagbabago advocacy campaign. Uh, we added the um, pagbabago a million trees uh, for um, in support of the mandate of uh, the DNR, and then uh, we have the pansarap program. Bawat isa sa mga ito sa ng confidential funds ng opisina nyo. All of these uh, activities um, use uh, confidential funds. Lahat yan halos hindi yan ma-i-account. So yan ba yung sinasabi nating magaling mag-manage? Well, BP Sara, huwag ka sana magpakasenador nang kadalasan nagbabasa lang ng kanilang opening statement na gawa ng kanilang mga alalay. At puro grandstanding lang yata ang alam. Hindi inaaral kung ano ang dapat nagagawin. So huwag kang gumaya sa ganong style. Itaas mo ang level mo. Pero dahil nga sa pag-iingay ni VP Sara, ayun na bulabog nga ang kongreso. At pinapatawag na ang kowa para mabusisi ng mabuti ito mga nagastos ni VP Sara patungkol sa kanyang confidential funds. So kamakailan lamang ay sinabi ni VP Sara na may taas noo. So I am using my position, resources and platforms to be the voice to show our government officials how to command. Wow, how to command talaga. Sana ipakita mo yan. Pipisara. Pero sana ipinakita mo na yan nung ikaw ay nabigyan ng pagkakataon magkaroon ng 125 million pesos na confidential funds. Pero, yung bang sa galing mo mag-command, 11 days ubos? Yun ba ang sinasabi mong command na dapat na gayahin nila? Ilang puno na kaya ang lumaki rito Ilang tao kaya ang nabigyan ng libreng sakay? At ilang tao rin ang napakain ng libreng tinapay? Pero siyempre, sabi naman ni VP Sara na account naman tong lahat. Pero teka lang, nung nag ka ng satellite offices, di ba kinalampag ka ng COA? Nung na-audit yung 2022 na report, ang sabi ng COA, minadali mo daw ang pagbili ng mga item. Gamit pa ang cash ng mga officers kasha at ang sabi ay ito ay subject for reimbursement na hindi standard practice. Oh why, oh why, BP Sara? Nagmadali kang bumili ng mga gamit na ito. Yan ba yung tamang pag ng budget? Di ba tuturuan mo nga yung government officials how to command? Pero anong sabi ng COA? nako nag-skip ka nga daw ng procurement laws. Masyado mo minadali masyado mong minadali ang paggastos para magpagawa na satellite offices. Dagdag pa nga ng COA, hindi mo sinusunod yung itinakda ng RA-9184. Gumastos ka nga daw halos ng 668 million pesos. Napaliwanag mo na ba ito na maayos? Marami ka pang COA flags, hindi lang sa DepEd, hindi lang sa OVP. Pati nga yung pagiging mayor mo dati, sabi nga dito, noong 2020, mayor ka pa ng Davao City. Gumastos nga daw kayo para sa PPE. Ito'y during the pandemic. Gumasos kayo ng 9 billion 489 million 214,543.94 na hindi ma asserted at doubtful yung mga pinagkagasto sa inyo. Imagine PPE 9 billion pesos. Okay lang naman sana kung kompleto kayo ng resibo. Pero ito nga, ayon sa inyong inventory, dumalabas na ang nagasus lang ay 97 million pesos. Bakit kaya naging 9 billion agad? Kaya tuloy, tinapik ka ng kuwa patungkol dyan nung ikaw pa yung mayor. Ito pa pala, nalaman din ng kuwa yung mga donated vehicles and grants. Dito sa Davao City noong December 31, 2021. At tulad na lang na natanggap ni Mayor Sara noon na sampung jack vans. Mga sasakyan mula sa Chinese Embassy. Kaya pala nagpilit itong si VP Sara na magsalita ng mandarin. At batiin sila sa kanilang National Day. Aba, sampu! Sampung van! Ang nakuha niya mula Chinese Embassy. Nakakuha rin pala sila ng donasyon. Yung ambulance with medical supplies and accessories from Pitmaster Foundation Incorporated. Pero ngayon, hinahanap na saan na mga sasakyan. Sabi kasi ng COA, ito naman daw ay may deeds of donation. Pero hindi daw nakarecord sa Davao City's Book of Accounts. So ano ang naging responde ng Davao City Hall? Of course, sa pamumuno ni dating Mayor VP Sara. Abay, nagtuturoan na lang sila. Tinuturo nila ang bawat isang departamento na siyang may kasalanan. Nako, paano ba yan? Yan ba yung magtuturo ka ng How to Command, BP Sara? Saka, nasabi niyo na ba sa COA kung nasaan na ang mga vehicle na ito? Paano kanya niya mamimintas? Paano kang babanat? Kung ikaw mismo tinatapit ng COA kung paano kang gumastos? Mga pondong nagamit na hindi ma-explain mabuti. Pati yung hindi mo pagsunod sa procurement laws. Yan ba yung ituturo mo na how to command? So, paano yan, DP Sara? mag ka na lang kung ano sasabihin ng COA patungkol sa iyong mga report dito sa iyong mga nagastos. Pero sana naman mga lawmakers, miyembro ng House of Representatives. Huwag lang sana si VP Sara ang inyong tumbukin. Marami naman dyan. Marami naman din kayong alam kung sino ang korap. Kung sino yung hindi maayos ang paggastos ng pondong ibinigay sa kanila. Simulan nyo kaya doon sa sinasabing anomalya patungkol doon sa rock netting. Ang laki din dyan, di ba? Ang laki din dyan ang sinasabing anomalya. Naayos na ba ito? So hanggang dyan muna po, tignan natin kung ano mangyayari, kung ano sasabihin ng COA. Baka hindi rin mabigay na maayos ng COA ang report patungkol sa mga nagastos kay VP Sara dahil sinasabi nga nila, medyo mahirap at mabusisi ito, especially confidential funds ang pinag-uusapan. Sabi nga nila, di ba, pag confidential funds, hindi talaga yan madidetalye. Ayon kay dating Pangulong Duterte, pag confidential funds, eh di dapat confidential. So ayan, marami po tayong natutunan kay Atty. Claire Castro sa kanyang maliwanag na pagbusisi dito sa pahayag ni Vice President. I will show you how to command. Pero ano na ba ang napatunayan ni Vice President Sara Duterte on how to command? Kayo po, ano ang masasabi ninyo? Comment lang po down below at magbabalik ang usapang Tito Manny. Diyos, Tiagnina.